Good morning sa inyong lahat dyan. Good morning, Carol. At sa kanya sa mga anak ni Jessie. Magandang umaga sa inyong lahat. Nakikiramay ako sa inyong lahat. Lalong na sa inyo. Sa iyo, Carol, at sa inyong mga anak. At pati na rin sa kanyang mga kapatid. Alam ko masakit sa inyo ang pagkawala ng inyong ama. Pero hanggang doon lang talaga ang buhay niya. Kahit pa paano, tapos na rin ang paghihirap niya dito sa mundo. Alam kong gusto pa niyang manatili, pero tinawag na talaga siya ng ating Panginoon para makasama niya dito sa langit. Huwag kayong magkalala dahil nasa mabuting kalagayan ninyong ama. At alam ko, kahit masakit sa inyong kalooban, tanggapin na rin yun. Kasi ang tatay nyo ay isang mabuting tao. Alam ko nasa pagtas siya sa langit. Kahit na wala na siya, mananatili siya sa ating alaala. Nakikirami ako sa inyo lahat. At sa kanyang mga kapatid din. Magpagdasal na natin yung kanyang kaluluwa. God bless all of you. And kahit hindi wala kami dyan sa inyong piling, ay dama rin namin ay inyong mga paghihinagpis, pamimighati, at kami nakikiramay ng dugo sa inyo. Message ako ni Kuya Elo. Then short message. Alright, Tito Jessie. So, Tito Jessie is very kind, loving, thoughtful person. Siya sa mga paborito kong tito. My father's older brother. A lot of memories, good memories. Sorry, I'm driving right now. Going to work. Cavite City will never be the same for me. Wala na si Tito. It's really sad to hear what happened. A lot of good memories. Mamimiss ka namin, Tito. Yung maganda mong boses, napakagaling kumanta. Kahit nasa malayo ako ngayon, my heart is with you all. Tito Jessie, you will be missed. Rest in peace. We love you. This is a sign of respect sa karate, kung saan tinuruan ako ni Tito Jessie. Tito Jessie, hindi kita makakalimutan. And it's so ironic kasi today, birthday ni Papa. Tomorrow, you will be laid to rest. You will surely miss you. I love you, Tito Jessie. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Lugis Riano, isa po sa mga naiwan po na apo po ni Lolo Jessie. Just to share po ng story o masayang alaala ko po kay Lolo. Ever since when I was a child, si Lolo po talaga yung idol ko po talaga when it comes to singing. Kasi kung maririnig niyo po yung boses niya, sobrang ganda po ng boses niya na kaya pong sumabay sa mga pop star ng 70s, 80s, 90s. Ganun po kagaling si Lolo. Ganun po
kaganda yung boses niya na bata pa lang po ako, siya na po yung hinahangaan ko. At parehas pa nga po kami ng favorite song po na Can't Help Falling in Love. Ayun po yung tumatak po talaga sa akin na kanta. Kasi bukod po sa, ayun po yung aking paborito. At ayun din po yung paborito po ng aking lolo. Sobrang bait po ni lolo. Bukod sa napaka-gwapo, napaka-talented, napaka-understanding. Grabe po yung pagmamahal niya sa amin. Lagi niya po akong tinatawag na ganda. Kasi ganun niya po kami kamahal. Ganun po siya ka-appreciative sa kanya pong mga kamag-anak, sa kanya pong mga anak, sa kanya pong mga apo. There will be no words to describe how kind Lolo is. Sobrang kulit din po niyan minsan. Kaya kami po ay napakasaya po sa bahay. It's just that kami po ay lumipat here sa Laguna. Kaya medyo napalayo po kami kila Lolo. Pero nung mga time po na nakikita ko po na nagkakasakit na siya, sobrang nakakalungkot po kasi ang lolo po ay tumatanda na, ang lolo po ay nahihirapan, pero alam ko pong patuloy at patuloy po siyang lumalaban. Alam po yan ng lahat. Kaya sobrang grateful po ako na siya po yung naging lolo ko kasi iba po talaga yung pagmamahal na binigay niya po sa amin. Iba po yung greatness na ipinakita niya po sa kanya pong mga apo. Kaya po nung nalaman ko na nawala na po si lolo, sobrang sakit po. Pero I know that everything that is happening now po ay nasa plano po ng ating Panginoon. At alam ko po na napakatapang ni lolo. Alam ko po na ginawa niya yung best niya para lumaban, para ipahayag yung pagmamahal niya. Kaya mahal na mahal po kita, lolo. Hanggang sa magkikita po natin. I love you po. Hi Pang. Sorry kasi hindi ako makakauwi dyan sa last day mo. Pero Papang, maraming salamat pa. Kasi nandyan ka parati sa aming magkakapatid. Ikaw yung tumayong pangalawang tatay sa mga anak ko. Kahit nag-failed ako sa buhay. Thank you, Papang, kasi nandyan ka sa amin, mga bata. Sa pag-aalaga ka kay Iri, yung pagtingin sa kanila, kay Sasuri, lalo na kay Kaoru. Maraming salamat, Papa, sa pagbibigay ng payo sa aming magkakapatid. Lalo na yung feeling ko down na down ako. Ikaw pa rin nagsabi sa akin na ipagpatuloy lang yung buhay. Alam ko, anak, matapang ka. Kaya mo yan. Ipakita mo na kaya mong lagpasan lahat ng problema. Salamat, Papa. Sa lahat, pa. Lagi mo sa akin sinasabi, anak, baka hindi na kita mahintay kasi ang dami ko nang nararamdaman sa katawan. Lagi mo sa akin sinasabi yun pag nagbibideo call tayo. Sabi ko, Bang, huwag kang magsalita ng ganyan kasi
uuwi pa ako. Malapit na akong umuwi. Hindi ko alam na nagsasabi ka na pala ng ganyan sa akin. Tapos ganito na pala. Masakit. Masakit kasi ako lang yung malayo. Tapos ako lang yung umiiyak mag-isa. Umiiyak mag-isa dito. Ang sakit-sakit. Kahit sa totoo lang, hirap tanggapin. Nawala na yung papa ko. Yung kakampi ko. Kakampi namin magkakapatid na sa mga problema namin. Pero alam ko, Papa, na gusto mo na magpahinga, kaya alam kong bumitaw ka na. Pero alam namin na lumaban ka. Nilaban ka namin, Papa. Maraming salamat, Papa. Sa lahat-lahat, lalo na yung mga pag-aral mo sa amin. Sa pag-aalaga kay Kauro, kay Kyrie, tsaka kay Sasori nung mga bata pa sila. Kahit hanggang ngayon, Papa. Mahal na mahal kita, pa. Andito ka pa rin palagi sa puso ko. Kahit mahirap tanggapin, Pang, pipilitin namin magkakapatid. Mahal na mahal ka namin, Pa.